whether we like it or not, yung mga taong pag nag-a-apply sa trabaho o kaya yung meron kayong kailangan kayong i-meet, good impressions are usually, whether we like it or not, it may sound unfair, pero good impressions starts with the face impression. Kaya talagang merong basihan mo yung best face forward. Lunch break check! Magandang araw po sa inyo lahat. Armand Bengo dito sa Peaceabilities Facebook page. Kasama ang KSK SMP Co-op, Colaito Foundation, at kung nasa ang bahay tayo, Peaceabilities Facebook page. At syempre, pag Mondays, kasama natin, syempre lagi, ayaw niyang pinagyayabang ko to, ang aking amalay na kapatid, para Eleanor B. Dunn. Pasok! Hello. And Ate Doc? Hi, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Dahil Monday, ito nga, pinansin ang aking kapatid. Kapatid ko po yan. pinansin ang aking mukha. Para akong nangitim eh. Ewan ko kung ba. Okay. Tinapon mo, pinagtabi mo pa tayo. So, para talagang napaghahalata. Bakit ba? Anong nangyari sa balat mo? Is that your best face forward for the year? Sabi nga. Yan ang title po natin, ang episode title natin. Ah, okay. Good. Okay. Ate Doc, marami mga vanity stores, shops. Nakakatakot yung iba dahil pag minsan there is a promise na... Tama. Yes, babata, yun ang mga concern tungkol sa facial and skin care, eh, di ba? Yes, oo. Marami ho ko nasubukan. Obviously, nauto ka. Lalo na yung nakakaba. Ako naman, hindi na ako yung nagpapakinis o anong tawag dito, yung nagpapaputi dahil... Bakit? O, sige. Kulay ko eh. Pero, okay. Ito, nagpapabata, meron akong nabola ko nung sexing tiga Watsons eh. Ang serum, pampabata. Alam tao, bang 72 na ako? Hindi, Kaya ka lang itim, Armand, kung ano pinapahid mo kasi. At timigil ka na sa kakahawak ng kamay. Anti-protocol. Alam mo ba? Do not face. Nandito lang ako sa bahay. For now, let's hear it from a medical doctor, a medical practitioner. Paano ba ang mga... Tamang skincare? Skincare. Okay. Una-una kasi, well, ang alam ko, ang audience mo, mostly, marami females, no? Meron din tayong mga magagaling na nakikinig na mga kalalakihan, pero marami sa kanila females, mga... nasa mga tamang edad na, no? Unang-una sa skincare talaga, kailangan malinis ang skin, di ba? E lalo na ngayon sa panahon ng COVID, lagi nga kailangan malinis ang kamay mo kasi yun ang huwag gagalawin ang face, right? Huwag gagalawin ng, lalo na yung face, yung ano natin. Kasi pag ginalaw mo yung face, lalapit yung kamay mo sa may bibig, sa may mata, hindi maiiwasan yon. So, stop touching your face. Make sure na yung face, skin ng face ay laging clean. Ngayon, dun sa pag-clean kasi, ito ay madalas na sinasabi ko, especially dun sa mga nagkukonsulta sa atin, dun sa ating site na sa Doc Norge na Facebook, ano? Yan, yan, salamat at nilagay yung Facebook page ko dyan. Kasi kunyari nagkaka-allergy o kaya may pangangate. Advisable ho talaga ng maraming dermatologist kung wala akong nagbabayad sa amin dito ng mga cosmetics or produkto, no, pero ina-advocate ho talaga ng mas maraming mga doktor and dermatologist na gamit kayo ng mga panglinis ng mukha, lalo na sa mukha kasi ito nga yung nakikita ng publiko, di ba? Gumamit ho kayo ng walang fragrance as much as possible, yung walang pabango, no? At saka as much as possible, walang kulay, no? Walang kulay, walang pabango. So, yung mga nakasulat ho dyan sa mga cleansers na yan, unscented, no fragrance, o kaya hypoallergenic. Pang hypoallergenic, ibig sabihin, hindi daw nakaka-cause ng allergy. Yun ho yung pipiliin niyo, lalo na kung alam yung sensitive ang skin, lalo na kung ano ho yung alaga natin sa mga babies, di ba?
Pag baby, hindi mo pinapaliguan ng safeguard or yung mga matatapang na sabon, no? Paumanhin sa safeguard. Pero talaga may gamit ang safeguard, pero kung sa balat ng baby, hindi ho natin gagamitin yung mga ganyang matatapang germicidal na ganyan kasi ho napaka-sensitive ng balat ng baby. Pag habang nagkakaedad ho tayo, nagiging sensitive din ang skin natin whether you like it or not, no? So, maganda ho na as much as possible kung ano man yung panglinis nyo sa mukha, tingnan ninyo na walang kulay, walang pabango. As much as possible. Okay? Walang pabango. Ang mabuti. Walang kulay. Oo, oo. Marami yan. Kunyari mga baby soap na walang kulay, walang pabango. Wala. Kahit na sabihin mo, baby powder scent. Di ba? Parang ganun. Pero may scent pa rin yun eh. Di ba? So may mga kunyari ivory unscented na white. Dove soap na white unscented. No? Yung mga white talaga. Ayan. Tapos, pangalawa kasi na siguro tinitake for granted ng mga Pinoy kasi sabi nila, ay, brown skin naman tayo, di ba? Sa panahon ho ngayon, kailangan ho talaga nagsasunscreen tayo, no? Nagsasunblock. Araw-araw. Bakit? Sa beach? Kahit hindi ka nasa beach, kahit nasa loob ka lang ng bahay, lalo na kung lumalabas ka, oo. Kasi, kunyari yan, yung kung saan mo, nakikita niyo ko yung kwarto ni Armand, ano, hindi naman ho siya nasa kulob na lugar na ano na walang bintana. May mga may bintana at nagba-bounce off yung ilaw, yung sunlight sa mukha din natin eh, no? So maganda na nagsasunblock. Why? Because tumataas ho ang rate ng skin cancer sa Pilipinas, hindi porque or sa mga Asians, hindi dahil brown skin tayo safe tayo. Sinasabi nila mas mabilis tubuan ng mga skin cancer or freckles or yung mga kung ano ng mga discoloration sa mga puti or sa mga Caucasians, pero sa Asians ganun din kasi iba na ho ang environment ngayon eh, no? So malaking bagay ho kasi yung sunblock, no, or sun protection. Marami ho yan sa market, makakapili ho kayo, no? Pero ito lang ho, kailangan, ang nakakalimutan ng iba, kahit nasa loob ho kayo ng bahay, araw, in short, araw-araw kailangan ho naglalagay ng sunblock, no? Para protektahan yung skin. At especially for those na conscious na para pag habang nagkakaedad hindi nagkakaroon ng freckles, para ma-prevent din yung mga dark spots pag sa aging, 'di ba? Nakakatulong yung sunblock more than any other product. So, every day ho yan. At as much as possible, more than once a day. Huwag kayong makontento na, o sige, nag-office ako ngayon, o sige, mag-office na ako, lalabas ako, magsa-sunblock. Mamayang tanghali or ngayon lunchtime na, i-ano niyo ho yung sunblock ulit, mag-apply ulit, no? Kasi siyempre, pinapawisan tayo, may ibang mga bagay na nangyayari na sa balat natin. So, mabubura yung mga initial nilalagay. And para ano nga ba yun, sun protection. After that, of course, is yung mga susunod na after cleansing, yun yung mga may mga ritual na yung ibang tao, no? Ngayon, depende kasi sa balat, depende kung gaano kabata yung pasyente. Malaking bagay din ho kasi, at part ho to ng mga sinasabi nilang pagkukulubot, nawawalan din ho na nade-dehydrate din ho tayong lahat. Kahit nasabihin yung, hindi, oily skin ako, hindi ako nade-dehydrate. Lahat ho tayo, kaya ho ganito kaganda ang balat natin or kabata tingnan or maski sa mga babies, yan, pinaka-perfect example babies. Kaya napaka-kinis at napaka-plump ng balat nila is because well-hydrated, meaning maraming water content and therefore kung na-expose kayo masyado sa sun o kaya habang nagkakaedad talaga na de-dehydrate, obviously, kailangan na rin ng moisturizer. Ngayon, marami ho mga klaseng moisturizer. Depende ho yan kung ano ho yung need ninyo, kung anong edad, no? Pwede ko siguro i-discuss ito. Pag kunyari, kung gusto nyo ho may specific discussion, usap ho tayo dun sa aking Doc Norge sa Facebook, ano? Para kung meron kayong mga tanong. Dahil kunyari, kung ganitong edad or whatever, no? So, natatanong nyo yun. Yung so, iba na... Oh. Depending on age, merong ibang maintenance or management of facial skincare? Yes, mostly pinag-usapan natin face, di ba? Kasi nga ito yung best face forward. Ngayon pa naman na bagong taon, marami siguro nag-a-apply ng trabaho or marami talaga talagang gusto lang alagaan ng balat nila or may iba na retired na pero talagang gusto lang naman nila na huwag na masyadong kumulubot ang balat, no? Alam naman natin lahat tayo ganun or hindi lang magkaroon na masyadong freckles or mga plegas-plegas. A may way of protection. Iba ang care ng teenager skin sa so obviously kung 50 or 60-year-old skin, di ba? Isa pa is, huwag ho kayong mauuto. Sorry to use the word. Mauuto pag sinabing natural, organic, herbal. Uh-huh. O kasi maraming ganun. O porque natural, it couldn't be harmful, di ba?
malamang okay yun. Kinakain nga natin yung mga organic at saka herbal. Bakit naman siya? Marami po kasi na hindi pa po talaga fully tested. Doktor po ako, siyempre, kung meron po kaming sasabihin, ang mga doktor ang dapat sinasabi lang po namin, yung talagang tested na. Now, pwede pa rin magkaroon ng side effects, siyempre, kasi hindi naman po pare-pareho ang balat natin. So, mabuti na kung kunyari, meron kayong gustong subukan ng bagong product, maganda kaya itong moisturizer na to, ito kayang bagong makeup na binibili ko. I-testing ho. Saan ho pwedeng i-testing? Testing nyo dito sa side ng leeg. Okay? Yung parang medyo matago, okay, dito sa may mga tenga. Siyempre, titingnan-tingnan ninyo yung before after. Tap, o kaya dito, no? Ito, sinasabi nila, isa sa mga sensitive areas ng balat natin. Hindi naman kailangan buong area na to. Mga konti lang, no? Kunyari, may bago kayong foundation or cream or moisturizer na gustong gamitin sa balat, i-testing nyo ho muna. Ano yung wa-watch out for? Kung namumula, kung nangangate, obviously, hindi maganda yon para sa inyo. So, hindi po nyo pwede. Kaya mabuti na kung meron kayong gustong i-testing na product, huwag muna kayo bibili ng mga malalaking garapon. Yung mga maliliit na muna para, or kung meron pa nga na binibigay na sample size sa ibang mga department store, yun ho, hingin ninyo, no? Para ma-testing nyo kung talagang kidaw ho kayo, kung okay ho kayo dyan sa produktong yan, no? Remember na yung skin natin acidic. Okay? Acidic. Magiging healthy lang ang skin natin kung na-maintain yung acidity niya at 5.7. Ang zero acidity kasi, hindi alkaline, hindi acidic, ay 7. So, below 7, acidic na yon, no? So, 5.7 daw kasi ang pH or ang level ng acidity ng balat natin. So, as much as possible, yung mga products na gagamitin, yun din ang mga nire-recommenda ngayon, na may mga, tingnan nyo yung mga nakalagay na acid, mga kojic acid, yan, effective yan when it comes to mga hyperpigmentation. Yung mga parang nag-discoloration ba habang nagkakaedad, effective po yun, no? Find out. No? Kaya nakikita nyo, ibang mga, dami-daming products sa supermarket na makikita nyo may kojic acid, may tracemic acid, yan, mga proven po yun na nakaka-lighten ng mga discoloration, no? At sinasabi din nila kunyari mga cleanser sa mukha, tingnan niyo yung mga high alpha hydroxy acids o kaya yung hyaluronic acid, may mga ganyang klaseng mga ingredients, lactic acid lalo na, no? Pero yon, warning lang or alerto lang na doon sa mga medyo talagang dry na ang skin, medyo nakaka-dry yun. So doon nga papasok yung moisturizers na angkop sa inyo, no? So yon. At maganda din, finally, I think parang sa mga, di ba ngayon, ewan ko Arman, kung napapansin sa mga Delata, kahit nga sa Instant Mami, yun sa mga instant noodles na kinakain natin or anything Delata, sa likod ho nun, may mga information, di ba, na nutrition facts. Kahit sa mga gamot, matuto na po kayo magtingin ng ingredients ng gamot, no? Remember na, I'm sure sabihin nyo, ay, ang dami-dami naman nakalusin, tsaka puro scientific terms. Tama yon. The way na nililista ang ingredients sa mga cosmetics or sa kahit anong products na ilalagay ninyo sa balat ninyo, makikita nyo nakahaba na listahan. Usually, the way it is ordered, hindi naman alphabetical yan, okay? The way it is ordered ay kung ano yung pinakamaraming ingredient dun sa product na yun, yun yung una-uuna, hanggang sa pakonti ng pakonti. So for example, nakalagay water. Most of that product is water. Di ba? So, and then yung mga susunod na nakalistang ingredient, eh yun yung mga additional chemicals na nandun sa product na yun. Pero malaking bagay talaga, umpisa, pinaka-basic, clean skin. Clean, dapat yung face mo. Kaya nga, I remember na pag-usapan natin dito, di ba? Asma, ang recommendation actually, isa gabi ka mag-shampoo. Why? Kasi kahit nasa bahay tayo ngayon, hindi naman malinis tong hangin na nagsicirculate sa atin. Lalo na kung lalabas ka, di ba? Lalo na kung... So lahat nung dumi, whatever, hindi na nga balak ko. Dumi na sagap mo sa labas, nakadikit ka sa buhok mo at ilalagay mo yan sa pillow mo pag matutulog ka na. So it's a, and then hindi mo na alam yung movement ng mukha mo pag natutulog ka, di ba? Hindi man natin alam yun na gigising na lang tayo, nakadapa na pala tayo. So all that dirt, babalik lang din sa mukha mo, no? So it's a good idea na sa gabi pa lang, mag-shampoo para malinis na yung buhok at yun, malinis lagi ang punda, di ba? So, nag-uumpisa doon. At ito, marami ng mga nagtatanong. Basta, oh, good. Okay. Pala sa face at skincare, concern na. Good. Sige.
taas ang BP, mataas ang uric acid, basta maayos ang pagbumalik. Dama so, yun. Best face forward. Ito, galing kay Keanu Reeves. Hindi, Keanu Narvaez. Hi, Ate Doc. Tanong ko lang po, mas maganda bang, mas magandang skincare tulad po sa akin, malalaki pores ko. Konting alikabok lang, nagkakatigyawat na ako. Okay. Sa totoo lang ho, yung sinasabi yung nakakaliit ng pores, frankly, hindi ho totoo yun, no? Marami ho dermatologist na nasabi na kung kunyari nagkaroon na talagang oily yung skin or what, talagang medyo enlarged na yung pores. Pero the way to conceal it is of course to keep it clean, no? Kasi pag clean, at least even yung kulay ng face. At kung ano kasi is, again, kung oily ang skin, meron mga cleansers for that. Again, stick to the dictum na maganda kung you choose your cleansers na may pagka-acidic, okay? May lactic acid, alpha hydroxy acids, yun. At saka, maganda siguro, maski once a year, magpatingin sa dermatologist para kung bakit nga ba palagi ka nagkaka-acne. Ang acne, ang pimples, hanggang ngayon, sinasabi nila, ang pimples is really due to bacteria, okay? Hindi dahil yan sa chocolate o kaya, alam mo, yung mga oily foods. Kuminsan kasi hindi natin napapansin na, you know, baka may sensitivity. But otherwise, it's mostly because, again, balik tayo, kailangan malinis yung skin. Okay. Galing kay Esa Tam, hindi ko po nababanggit yung kompletong pangalan niya, liit po kasi. Ano po ma-recommend nyo sa mga may pimple marks at oily faces? Okay, sabi ko nga, hanapin niyo yung mga cleansers na merong lactic acid, alpha hydroxy acids, no? At the same time, moisturizers na para sa mga may pimples or nagkaroon na ng pimples. Marami sa market ngayon, mamanggitin to kasi nagagamit na rin yung may mga kojic acid or tracheic acid. Si Dr. Bello, yung Bello products, meron sila noon na cream na pwede niyo gamitin, tapos may sunblock na rin, 'yon. So pwede niyo hong gamitin 'yon, no? Lalo na kunyari on box na 'to, no? I'm sure hindi teenager 'yung nagtatanong, right? Si Shai Ubasa, tanong niya, "Ma'am, ano po ang pwedeng soap for those who have an-an?" Ano ba 'yung ano muna 'yung an-an? Hindi ko alam 'yun. An-an kasi is if 'yung mga parang puti-puting butlig, no? Pang fungal infection 'yon, no? So pag ganyan kasi, meron pa rin naman pinagtitinda ngayon sulfur soap, pwede nyo subukan yun for that. No? Pero yun na nga, again, patingin nyo kung talagang an-an. Kasi kumisan may mga iba na parang, ay, buti-puting butlig, an-an yun. So just to be sure, makita nyo ho yan sa doktor. No? So kung talagang an-an. Ito, Justin Hernandez, tanong niya, ganun po pala kahit tumatanda ka na, 24 years old na po ako, sobrang sensitive po talaga balat ko. Pero hiyang po ako sa sulfur na soap. Ano ba yung hiyang? Yung hindi siya... Okay sa kanya yon. Okay. Pero katandaan niyo lang ho yung sulfur soap, okay yon. Okay ho yon. May gamit po yan. Sabi ko nga kanina kung may mga fungal infection, which is yun nga yung an-an at yung mga sa ibang party pa ng katawan na sinasabi nga alipo nga o whatever. Pero kasi medyo nakaka-dry. So kung medyo pag older age group na, lalo ng mga seniors, piliin niyo yung medyo may moisturizer ng konti para nasi-seal in din naman yung hindi ho maagad-agad na magda-dry yung mukha, no? Lahat naman ho tayo talagang magkakakulubot, pero pwede pa ho natin patagalin. Alam natin kung ang balat natin naaapektuhan na because kung dati naman hindi masyadong dry, ngayon nagda-dry, kung medyo may mga redness, kung may mga discoloration, alam natin hindi nag-work kung ano man yung produkto na ginagamit mo. Or baka kailangan mag-change ka na. Si Corpus, Jens Corpus, Doc Norge, 9 years old po daughter ko, and now sa start na po siya mag-skincare like CeraVe, CERAVE. Creating cleanser na po gamit niya. Pwede na din po ba siyang mag-sunblock? Oo. Oo. Lalo na sa mga bata, actually. Ngayon, napa-find out nila. Kung pupunta ho kayo, for example, sa Mercury, di ba yung parte ng Mercury, parang may supermarket portion sila doon, nagtitinda na mga shampoo, lotion, cosmetics. Makikita ho din nyo, marami na ho mga produkto doon na sunblock for kids. Mas sensitive. Kumbaga, again, parang sa baby, hindi nyo iiwan ng matagal sa araw. Yan, kahit masabihin mong, di ba, pinapaaraw natin tuwisan ng mga babies natin, pero hindi napakatagal. Kailangan niya ng protection, no? Kailangan ng protection sa UV rays. So yes, dapat mag-sunblock nga. May mga specific sunblocks for kids.
Oo. Ito, yung 11-year-old daw niya, tanong ni Beverly Angor, 11 years old, sobra daw ma-pimples. Wow, okay. Malamang because nga nagbabago na yung katawan niya, no? Sobra na ang hormones, kumbaga, na nagre-react. So may mga gamot or may mga over the counter kang bibili, mga benzoyl peroxide, mabuti yun sa pimples. Pero again, balik ko tayo, umpisa tayo doon sa kailangan laging malinis yung balat. Maganda sa iba, may dermatologist na kaibigan ang gusto niya pagkatas maglinis ng skin, mag-toner din. Again, isang brand, Eskinol, marami pa hong ibang brands dyan. Pwede ho nyo, meron mga gentle version niya, meron mga lagay for sensitive skin, maaaring yun ang piliin ninyo. Pero yun, no? Meron para pampahid, meron mo mga gamot tutulad ng benzoyl peroxide. Again, si Dr. Bell, hindi ho kami binabayaran ni Dr. Bell, oh, pero meron ho siyang line for acne for kids. No? Mabuti ho yung ginagamot din yung mga yan kasi nakaka-attract ng dumi. So, ito si Romulo Lucas Jr. May tanong po ko, Ate Doc. May nabili po akong herbal soap. May nakalagay na normal to oily skin. Ibig sabihin nun, bawal gamitin pag oily skin kasi mas lalo maglalala? Hindi. Ang normal to oily skin, ibig sabihin nun, mas konti yung mga pang... Kasi, generally speaking, for example, pag nagsasabon tayo ng kamay, di ba nagda-dry na yung kamay natin? Wala masyado nahahalong moisturizer doon sa sabon na yon, no? So, for normal to oily skin. So, pwede mong gamitin yon, pero don't expect na merong moisturizer. Medyo nakaka-dry yung ganong klaseng mga sabon. Again, pag bumibili ho kayo ng mga sabon na herbal, I'm sure may amoy yan, I'm sure may kulay yan, no? May iba pang herbal kuno na elements. I-testing nyo ho muna sa ibang parte ng katawan na madaling matago ng damit. So for example, sa legs nyo muna, o kaya sa may dibdib, no? Oh. So yung mga ganyan, o kaya dito sa, sabi ko nga yun, dito sa parting to, kasi at least kung maa-allergy, madali nyo, pwede nyo gamutin, tapos matatakpan nyo muna para hindi naman ho nakikita sa labas kung nahihiya ho kayo makita yun. Okay. Ito kay Jordan De Jesus, acronym to, sabi niya, Doc, maganda po ba yung AHA, BHA sa face para sa pimples? Ano muna yun, Ate Doc? Alpha-hydroxy. Yun niya yung mga alpha-hydroxy acids or yung mga beta-hydroxy. Alpha-hydroxy, marami yan. Marami mga produktong ganyan. Beta-hydroxy is isang sample niyan, salicylic acid. Those are very good products as moisturizers at the same time for those na prone sa mga pimples. Pero remember na pag nagamit kayo niyan and mostly inaano nila, subukan mo muna sa gabi. Again, bakit? At least kung magkaroon, kung kunyari nag-testing ka dito o kaya kung ginamit mo ng konti sa mukha mo, kung may reaction ka pala, at least by umaga, more or less, hindi na siya kasimpula or kasing itchy. And then, just to be sure, pag gumagamit ho kayo ng ganyang mga produkto, lalo nang kailangan kayong mag-sunblock. Okay? Nagiging mas sensitive ang balat natin pag gumagamit. They're very good for the skin, pero kailangan na i-protect nyo sa umaga. Jens Yenbua Corpus. Doc Norge, advisable po ba talaga ang oil cleansing para sa mga oily skin? And 60 seconds po ba talaga ang dapat paglalagay ng facial cleanser bago i-wash off? Ang importante is mararamdaman mo naman kung nag-wash off na. Meron mga nire-recommenda mga derma na double cleanse. Ang ibig sabihin nun yung first, kasi lalo na sa mga kababaihan, nagme-makeup tayo bago tayo lumabas, right? Ang dami-dami nilalagay. Double cleanse, meaning oil-based cleanser. May mga nabibiling ganon, nakalagay, oil-based cleanser, na para ma-absorb yung mga may pagka-oily na, parang oil to oil ba, nagsasama sila, so that nalilinis nila yung mga makeup nila ngayon mo, foundation, yung mga makikita mo naman na kumikintab-kintab na dyan, di ba? Powder, kung ano-ano pa mga nilalagay natin mga sa mukha. After nung oil-based cleansing, yung normal cleansing mo na. Again, yung sinabi ko nga, piliin nyo yung mga cleansers as much as possible na may pagka-acidic, no? Huwag naman nyo masyadong matatama. May mga lactic acid, o kaya alpha-hydroxy, AHA, or yung beta, sinasabi. Whether we like it or not, yung mga taong pag nag-a-apply sa trabaho, o kaya yung merong kailangan kayong i-meet, good impressions are usually, whether we like it or not, it may sound unfair, pero good impressions starts with the face impression. Kaya talagang merong basihan mo yung best face forward, no? Kasi napaka-unfair na sabihin mo, first
hindi naman love at first sight, pero first impressions ba fair yon? Of course hindi, most of the time, for all you know, hindi naman pala matino yung kausap mo, pero maayos lang kasi yung mukha. So malaking bagay ho na pinagbigyan natin ng konting oras na ayusin po yung skin natin, especially sa face, mag-ayos. Hindi kailangan makapal ng makeup, basta lang malinis ang itsura at maayos, no? So yun. So wishing you that for the new year. Best face forward. Hindi pa tapos ang ating araw. Happy Monday! Happy LBC! Ate po! Maraming salamat! Bye!